in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like the lovesick cow. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato kanyang bungal daw na Nin Friday. Just say no time. Ultima dia sa bulan kan Enero 2025. Ako po ang sanong lingkod, Mardela Daing Iba Sadit Sana. Pero diyan, iriba na po kita hanggang alas 11 ng pagkaod to. Lay down here. Para po sa kaya hanggang alas 12 ng pagkaod to. Para po sa mga impormasyon, mga pangyari sa palibot kasabay po dyan ang pagkipag-uro niya to sa mga taong nasa likod ka mga bareta. Come out Lahat na technical, kasabay po niya to dyan. and I'm gonna Si Ronald Baldo, yon man sa DCGB Social Media Department. Si Jerome Nico Martinez sa tuya pong IT. Newsroom, sina Angel Mostaza, Jenny Matthew Balaran, at si Mary Joy Jaresco. Yon man sa production assistant under Shara May Liron. Dalawa sa Mega Force Patrol. Napanagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuan na si Mapukan, mga turog sa Pansitan. Down dyan sa 3rd District sa Samuya pong Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Daraga Area Karen Nicole Ara, siling man dyan po sa mga pangyayari sa Kapitolyo Provincial. ring City Hall, bell, tap on partner Alarmario, asin sa mga pangyayari po sa sur na parte kan Syudad kan Legazpi. night when the moon Sa Legazpi Port District, asin sa Regional Center site, yan po dyan si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. tapping, ring and tapping. First District, Pon Santo Domingo hanggang Tiwi. Yan po dyan nakaprangkisa Jomar Bien. And siyempre, naman po sa mga kababayan po niya to na mga nag-antabay sa mobil, sa mga pong piloto, Henry Daboy Mata, ang mata ng DCGP sa kalsada. Kami po kapos minasaludar, mga kababayan, minapapon sa magmang morning. Sa mga mises, rikas-rikasan, taod na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Tapping till you do. Okay, so mga kababayan natin, nakaagi pong aldaw, so pagparauran, nagkagawa ng issue na kinahadit, mga tugang ka mga residentes, dyan po sa Barangay San Isidro, Purok Uno, sa Santo Domingo, biglang buminulos sa mga tinampo, mga tugang, so naka-stack na perlite, ha? Naka-stack na perlite, dyan po sa lugar. So, antimano, mga tugang, nag-aktibar so kapitan. Ang sabi, nangako man mga tugang so ano yan, nangako so hining